nag-inspire to na ni please subscribe my YouTube channel and share this video po. Maraming salamat. Nakita na mo, sir? Wa ko man ang abot. Nagula sila mga dealer na kampod na Kinsa lang mo deliver, anak? hindi yung permanente ba? Hmm? Nagula sila dealer na permanente manha. Agaya.
Ano siyang pandestika siya, no? Julie? Ako ka ng bata. Ay, mana nabigil niya? Anatan mo eh. Ah. Tikas wala ko. Ah! Na. Ayan ang lagi. Ay, na ganina no? Nahiray sa kagkagainay niya. Yung minaro palak sa may para niya Diyos. Oh, Judge? Sabay, umang taon ha? Ano ni mo ka, inom, kaon. Tuhan ko na. Ito, mabuhay ko ba yan? Sudah taon. Right.